po. Hi, ma'am. Ma'am, may ito, ma'am. Magato may package, ma'am. Imo man Michelle, Florida. Address niya Aurora, 3rd block 4. Minsan Wala po yung nakabutang, ma'am. Bali, delivery lang mag me. Nadia sa likod, ma'am. Ma'am Rog, Florida, ikaw tong TikTokers? Ha? Ma'am, open. Surprise! Yes, ma'am, kukinsa. Nag-request po daw Cinder mga pasayawon kag TikTok. Rick mo request niya ma'am bago din hatag na ang kuan ma'am si Muha. Ay, sarap eh. Pero sayaw sa ka. Sige ma'am. TikTokers ka ba ka? Sige, go. Hindi ka tagtag. O yan na mo yata kung sayaw na ka. Ano sayaw? Ah. Skirin lang. Oh, ano na? Tanda. Sure ba last? Wala na? So, flower. Ang naghatag anak kay Edith Fan daw niyo sa TikTok. Uy, sana all. Ito rin ko kasi. Sana all kay Kir. Tanaw. Tarong Ano yung pangalan? Muha sa kapangalan. Pareha mo pangalan. Balo na ka? Tarong sa diragin. Okay. Subang diri. Message mo sa sender, ma'am. Ano sagod? Tawad ako. Nag-message mo. Naroon na yun. So, hello everyone! So, I just wanna say thank you kay Mom Michelle from Canada. So, sa painan, kaulaw mo! Hindi ka malusayaw. So, sa story na akong ginagawa sa TikTok. So, thank you kayo, Ma'am, sa inyong painan. Na-surprise ko. Alam ko, wala mo ko'y shopping, nag-order. Thank you. Mga